Hello mga yinyens. Mga yens, dito sa may daang Katutubo, no? Dito sa may Barangay Lawag, Sitio Mapita, Aguilar, Pangasinan. May sa likod ko, yan yung dito ako sa bundok. Yan yung baba ng daang Katutubo. Tara mo na, silipin natin. Lang. Ayan, tayo. Mount Katutubo. Doon dito man kinamay yan sa ang pinaka may yan sa yun. Makita nyo may yan siyang daan dyan. Dyan dito man. Dyan ako duman kanina. Yan yung daan dyan. Yan may duman na sasakyan. Yan. Yan yan siya nakita nyo yung daan dyan. Yan yung dinaanan ko. Hanggang doon baba, medyo malayo mo yan, mga siguro 10 kilometers to 15 na ano yung speedometer ko, medyo masira lang, kaya hindi ko matansya, kaya papaayos natin pagbalik ko sa Binmali pa. Kaya yan siya muna doon, meron doon pa siya sa taas, may tindahan din naman niya, so pwede yung pumili doon, may tindahan doon. Dito sa daang Katutubo, Aguilar, Pangasinan, Sitio Mapita. Ay, may mga motor dito mga yan. May tindahan din mga yan, so pwede kayo kumain dyan. May kainan, nagbibenta rin sila ng mga souvenir. May binili tayo ng ano dito, kitchen para sa ating ano, sa ating susian. Kitchen ito. Ngayon pila lang tayo.